It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahuli kong may kabit si Mama. Walang alam si Papa. Itago niyo na lang ako sa pangalang Hana. Estudyante pa lang ako. 4 kami sa pamilya. Yes, we are a happy family. Pero siguro hindi perpekto talaga ang pamilya ko. Kumbaga, sama-sama kami sa iisang tahanan. Nagtitipon-tipon kami, nagdarasal kami, at nagmamahalan kami. Pero meron pa rin yung pasundot-sundot na mag-aaway sila Mama at Papa. Ang bigat lang ng nararamdaman ko. That's why I wanted to share my secret file. One day, pumunta kami sa isang resort. Pero hindi kami naligo, pero kumain kami ng lunch doon. After namin kumain, hindi mawawala yung picture taking. So ayun nga, nagtawag si Mama na magpicture. Ako namang itong pilit na tinawag. Then yun sa saktong pagtaas ng cellphone niya para mag-selfie, nag-pop up ang 3 hearts. I mean yung nickname na ka-chat ni Mama. Hindi ko nabasa yung message, kaya hindi ko nalang pinansin noong una. Then time went by. Lumipad si Daddy sa Hawaii. Nagstay siya doon few months para makakuha ng trabaho. Naandon si Tita, kaya pumunta na rin doon ang Papa ko. After few months, lumipad naman si Papa sa Dubai. At doon na siya nag-i-stay hanggang ngayon. At meron na siyang magandang trabaho. Actually, hindi ako masyadong close sa Papa ko. Kasi masasabi kong mama's girl ako. Eto na nga. Wala ang Papa ko, nasa ibang bansa. Kaya ang lagi kong nakakasama si Mama. May mga napapansin ako kay Mama. Napapansin ko na lagi niyang hawak ang cellphone niya. Minsan nga hindi niya ako pinapansin eh. Tapos, ako pa yung napapagalitan kasi hindi daw ako makapaghintay. Siyempre, sino ba namang hindi magagalit o magtatampo kapag hindi ka pinapansin ng sarili mong mama, di ba? Hello, tao ako. Cellphone lang niyang hawak-hawak mo, Ma. Patulog na kami. Yung mga ilaw patay na. Wala pa akong balak matulog kaya magse-cellphone ako ng patago. Kasi si Mama, ayaw niya na yung late night, hindi pa kami natutulog. Around 1 a.m. na yun. Nang biglang may tunog ng messenger akong narinig. Lumabas si Mama sa kwarto. Thinking yung nag-chat sa kanya ay kakausapin niya. Mga ilang araw din na napapansin ko na ganun ang nangyayari sa kanya. Lumalabas si Mama ng kwarto at naririnig ko na meron siyang kausap sa cellphone.
Hating gabi, naka-earphone, may kausap. Kaya sa observation ko, pakiramdam ko, may karelasyon si mama na iba. Nagdududa na ako kung sino ba talaga ang kausap niya. Hanggang sa isang araw, naiwan ni mama yung cellphone niyang nakabukas. May ginagawa siya. Kaya ako, dali-daling binuksan ang messenger at hinanap agad ang profile ng isang tao na Puso ang name. 3 puso. Pero nabigo ako. Iba na pala ang tawagan nila sa messenger. Baby na. At eto pa, may I love you nang nagaganap. Ang galing. Magic. Ewan ko ba kung magagalit ako o matatawa. Gusto kong magmura. Halos lumuha na ako. At para bang sinasaksak ako sa likod. Pagkakita ko nun, I turned off the cellphone bago niya pa ako makita. Naglakad ako na para bang walang nangyari. At yun na nga. I just found out that my mother is cheating. Minutes, hours, days, months have passed. Nag-uusap pa rin sila. Nakakapalan lang talaga ako sa mukha nung lalaking yun. Nanggigigil ako every time na magkausap sila. Minsan napapatanong ako sa sarili ko kung bakit nagawa ni mama ko yun. At eto namang makapal lang mukha, nagawa din pumatol sa may asawa pa. Ang dami kong what ifs and whys. Ang dami kong gustong itanong sa mama ko pero hindi ko magawa. Tapos gustong-gusto ko na magsumbong kay Papa. Pero natatakot ako. Natatakot ako na mawalan ako ng pamilya. Natatakot ako maging broken family. Bakit hindi nalang ma-realize ng mga taong yun yung mga ginagawa nila? Bakit hindi nalang ma-realize ni mama at nung kabit niya na may ginagawa silang mali? Mali sa pamilya, mali sa sarili, mali sa mata ng Diyos. Estudyante pa lang ako at bata pa ako. Pero parang mas alam na alam ko pa yung 10 Commandments. Bakit parang mas may alam pa ako kaysa sa kanila? Parang ako pa yung mas may alam ng tama at mali. O parang ako pa yung mas gumagawa ng tama kaysa mali. Nakakalungkot isipin na yung sarili ko pang mama yung gagawa nun. Kaya para sa kabit ng mama ko na nakikinig, kung nakikinig ka man, ito lang masasabi ko sa'yo. Napakaga mo. Humanap ka ng walang asawa. Get a life. Gusto kong pagalitan, sigawan, at saktan ka. Pero hindi pa kita namimit. At wala akong karapatan na hadlangan kung ano man ang kasayahan na idinudulot mo sa mama ko. At sa mama ko, Ma, bakit mo naman nagawa to? Parang gusto kong magtanim ng sama ng loob sa'yo. Gusto kong magwala, pero hindi ko rin magawa. Kasi kung hindi dahil sa'yo, wala ako sa mundong ito. At kahit pagbali-baligtarin ko man ang mundo,
nanay pa rin kita. Ano bang dapat kong gawin? Magbulag-bulagan? O sabihin sa papa ko yung kalokohang ginagawa ng mama ko? Ako po si Hannah. At ito ang aking secret file.